Paano mag-register sa Pag-ibig Virtual Account gamit ang Pag-ibig Loyalty Card Plus? And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Gamit ko ngayon yung cellphone ko and na-open ko na yung Chrome. Kung ang gamit nyo is ibang device like yung mga iOS or iPhone, pwede nyong i-open yung Safari at i-search lang itong website na pag-ibigfund.gov.ph. Pag pumunta tayo sa website nila, scroll up lang tayo. Meron agad ditong e-services, virtual pag-ibig for members. So, click ko to. I-check lang tong data privacy at i-tap itong proceed. From here, tap create account, tap continue. At mamimili tayo kung paano nga ba magsasign up sa virtual pag-ibig. Bukod kasi sa Pag-ibig Loyalty Card Plus, pwede kang mag-create gamit yung ibang information like yung pag-provide ng MID number, cellphone number, email address, maging pag-upload ng valid ID mo, at ng selfie na din. Pag sa OFW naman, almost the same din. Ito yung mga kakailanganin na information. Now, ang gagawin ko is yung sa Pag-ibig Loyalty Card Plus mismo. Meron na kasi ako nito at mas konti na lang yung information na hihingin. Also, kung wala pa kayo nito, madali lang kumuha. One day lang, nakuha ko na agad yung ID na yon or yung card nga. Pwede nyo i-check itong I button sa taas to check that video or yung link is ilalagay namin at the end of this video. Tap ko tong click here. Ito naman yung mga kailangan ng information kung gagamitin nyo is yung Pag-ibig Loyalty Card Plus. Yung information na nasa likuran ng Pag-ibig Loyalty Card, kakailanganin yon aside dito sa MID number na nasa harapan. Yung nasa likod, titingnan nyo kung anong partner banks yung nakalagay. Meron kasing AUB, Union Bank at Robinsons Bank. Yung last 4 digit kakailanganin din yan. Now, tap natin yung next, active cellphone number at email address na rin. Click ko tong next para makapag-proceed and tap ko na tong proceed na button. From here, kailangan na i-provide yung Pag-ibig MID number, partner bank, at yung last 4 digit. Again, lahat ng information na to is nasa Pag-ibig Loyalty Card Plus ninyo. Na-enter ko na yung mga information na kailangan. Yung sa akin, ang partner bank ko is AUB. And tap ko na tong proceed. Meron ditong error na hindi raw nag-match yung sa record nila. Tap ko yung OK at ulitin ko lang. I-double check ko lahat ng info kung tama nga. May part nga na nagkamali ako ng enter, lalo yung last 4 digit, tap ko yung proceed. And eto na, bali i-landscape ko lang para makita natin yung buong information. Nag-send daw ng OTP dun sa cellphone number. I-enter ko lang dito yung code na na-receive ko sa phone. Pagka-enter ng code, tap proceed. Member information, eto yung complete name. Now, kailangan nang i-enter dito yung email address and mag-setup na rin ng mga security question. Yung sample ng security question nila is ito yon. Tandaan na dapat alam natin yung mga isasagot natin or kung paano natin tinype yung mga sagot kung gumamit pa tayo ng big letter or lahat is small letter. From here, kompletuhin ko lang lahat ng information. Yung sa email address, kung wala pa kayo nito, ang halimbawa nito is yung at yahoo.com at gmail.com. So, meron din kaming ginawang hiwalay na video kung paano mag-create ng Gmail account. Pwede nyo i-check yon. Yung link is nasa description sa baba. At kapag kumpleto na, dito sa bandang baba, i-check lang tong I certify, making sure na lahat ng pinrovide na information is true and correct. Tap ko tong submit. And you have successfully created yung Pag-ibig virtual account. Yung temporary password daw is sinend sa email address. So, tap ko tong OK. At ito naman yung itsura ng email na na-receive ko. Galing siya sa your virtual pag-ibig at pag-ibigfund.gov.ph. Dito naman sa phone ko, mag-login na ako gamit yung email address and yung temporary password. Tap verify. Hindi raw nag-match. So, enter ko lang ulit yung information. And by the way, dito sa password, medyo nakakalito siya kasi hindi ko alam kung big letter ba yung K or hindi. Tapos yung first character, di ko alam kung number 1 or letter L. Kaya mapapansin nyo dito sa bandang gilid, kinopy ko siya and then pinaste ko siya sa notepad. Para malaman ba talaga? And yun pala, yung temporary password ko nag-i-start sa L at hindi sa number 1. Tap ko na itong verify para makapag-proceed. At mag-create na ako dito ng sarili kong password. Ito yung mga pamantayan or criteria para sa pag-create ng password. Dapat may small letter, big letter, may at least isang number at isang special character. Sa akin okay na, tap mo na tong submit. So, i-landscape ko lang para makita ng buo yung message. Nakalagay dito na password reset successful. Pwede na raw tayong mag-login sa Pag-ibig Virtual. Tap ko tong okay. At ito na yung account ko sa Pag-ibig kung saan pwede ko rin ma-access yung mga contributions ko in the past. Paging sa regular savings, kung meron din akong MP2 savings, also yung mga information tungkol sa iba't ibang loans at kung paano rin magbayad online, which is i-explore natin sa mga next videos. Pwede nyo i-check itong mga videos sa baba. Sana makatulong sa inyo and see you sa mga next videos. Bye-bye!